Hello! Magandang araw mga kabarya! Welcome back to OMG TV Channel Magandang araw sa ating mga subscriber at ang mga followers natin sa Facebook So magandang araw sa inyo lahat okay? I-share ko mga kabarya itong uh, 50 Centavos Marcelo H. Del Pilar So dito sa 50 Centavos meron din tayong rails na ginawa ngunit kulang-kulang uh, ang detalye kasi maiksi lamang ang video natin sa rails. Ngayon, uh, alamin natin ang ibang detalye nitong mga kabarya at ang pamimili ko sa ganitong mga barya dipindi sa kanyang kondisyon. So, dito sa 50 centavos na Marcelo H. Delclar, ito ay nagmula sa 1967 hanggang 1974. So, ang ganitong mga barya ay napakarami ang Gani man, meron itong mint sa United States Uh, mint of Denver, United States. Then meron ding mint of Philadelphia, United States, yung 1972. At saka United States mint of San Francisco, 1854. So ayun ako. Itong mga ganitong barya ay meron din siyang iba't ibang detalye. So halimbawa itong dalawang 50 centimos na magkaiba ang date so meron siyang different date itong 1972 na KM200 so yung isa fine date na touching rim top of to pointed so ayan o yung nakalagay dito ang kanyang uh, date na touching the rim din ang isa naman so ito ay uh, fat date touching rim na on the top of 2. To. So ayan o, ang kaibahan. So itong dalawang ito ay uh, meron siyang uh, different date dito yung sa 1972 na KM 200. Okay? So itong mga 50 centimo mga kabarya na Marcelo del Pilar. So binibili namin ito at ang collector price nito ay halos magkapariho lamang doon sa ating A uh, one piso bigo si Rizal. So, meron siyang uh, presyo. Ang value niya sa ngayon so uh, base natin sa uh, presyo ng mga kolektor. So, nagsimula ito sa 5 piso pataas. So, ibig sabihin sa pataas, dipindi sa kanyang kondisyon. So, meron itong uh, iba't ibang price kada kondisyon. Ano yung kondisyon? Doon sa mga hindi naka Kuha kung ano yung ibig sabihin ng kondisyon ng barya. Ito yung kanyang ganda. So, Depende no, kung ang bariya mo ay nasa good condition, ibig sabihin uh, pwede pa siya kasi good condition. Then, kung very good siya, so ibig sabihin mas maganda siya kaysa good. At saka fine, yung fine no, yung medyo uh, makinis pa. Then, very fine, so sobrang makinis. Saka extremely fine, uh, talagang ang maganda ang pagkakinis hanggang sa abot ito sa almost uncirculated. So, yung almost uncirculated ay medyo parang hindi pa nagalaw. Then, uncirculated is yung bagong-bago na galing pa doon sa BSP. Okay? So, kada kondisyon niyan mga kabarya, itong mga barya na ito ay mayroon siyang iba't ibang presyo. Siguro doon sa 5 pesos na sinabi natin sa kanyang value ay... Yun ay yung good condition lamang. Ngunit kung very good or fine, extremely fine, so possibly natataas na rin ang kanyang presyo. So yan lang mga kabarya no, ang mga presyohan nitong ating mga 50 centavos. So kung meron kayo na mga ganitong mga barya at lalo pa kung maganda ay ipakita lamang sa atin at roon doon sa ating uh, Facebook page coincidence sa messenger pakita ang iyong barya para makilatis at malaman natin kung ano ang kondisyon ng iyong barya at mapresyuan natin ang barya mo okay So, ito yung Marcelo H. Del Pilar na 50 centavos mula 1967 hanggang 1972. At mayroon namang mga 50 centavos mga kabarya na medyo ahid pa isa dito sa 1967. So, meron akong sample dito na 1966. So, ang ganitong barya ay talagang napakaganda. So, halimbawa, meron kayong ganito. So, isa ito sa mga rare sa panahon ngayon. At napaka Hirap na ito hanapin sa ngayon. So, medyo mataas ang presyo ng itong mga kabarya kaysa doon sa uh, nabanggit natin na 1967 to 1974. So, itong uh, ipapakita ko, itong isang uh, pattern ng year 1967. So, isa din itong 50 centavos na ang kanyang pattern ay, uh, ang komposisyon niya mga kabarya ay copper, then bilog din ang kanyang, forma. At hindi lamang ito, mayroong 1966 na barya na mas rare pa kisa doon sa mga una nating nabanggit. So ito yung uh, 50 centavos na copper din ang komposisyon at mayroon itong detalye sa kanyang overs. So kung makita mo, ito ay mayroong siyang uh, logo or marka na Philippine Sun with the Baybayin symbol for the liter key so ito yung 1966 na 50 centavos mga kabarya so napaka rare na nito at kung mayroong magbinta nito ay posibleng na malaki ang presyo sa harapang bahagi may nakaliter na Central Bank of the Philippines Then, ang kanyang taon ng 1966 at sa likurang bahagi naman itong reverse left piecing head of Marcelo H. Del Pilar merong nakalagay na 50 centimos ayan o no? 50 centimos ng nakalagay So ang ganitong uh, barya ay napaka-rare. So isa ito sa uh, binibili natin uh, kung mayroong makapakita sa atin ng ganitong barya. So pag-usapan natin ang presyo. message mo lang sa baba ng ating video at uh, saka or ipakita mo sa ating feeds, coincidence at sa messenger. So, pwede kang mag-send doon sa messenger ng message. At hintayin mo lang kung kailan natin mabasa, no? Kasi napakarami yung mga nag-message sa atin. So, hindi lahat agad-agad mabasa, okay? So, ang mga bariyang yan ay patuloy kong binibili hanggang sa ngayon. At kung meron, pakita lamang, okay? So, doon sa mga hindi pa nakapag-follow sa ating Facebook page, Coincidence, mag-follow na para ma-update kayo sa mga bagong video na ma-upload natin. Ganon din sa OMG TV channel. Yung di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe kayo para lagi kayong ma-update sa mga bagong video na bagong upload. Okay? So, ulitin ko, magandang araw sa lahat and God bless.